Happy birthday, Ding! How old are you today, Ding? Pillar age. Ilan mo edad? He's fine. 6. Ma'am, kanin cake, Ma'am, kanin cake. Oh. Happy birthday cake for your Dingy. Huwag pag-etas 12. Uy, init kayo, uy. Wala kong kasama tayo kay Marlon. Ba't wala tayo kay Marlon? Hindi ko puto. Good morning, guys. Yeah, Papi cooked. Open it, please. What's in there? Yan yung inasal niluto ni Papi. Lechon, lechon. I don't know what you call that. Hindi ko alam kung ano pangalan. Pero we will have our coffee. And, nagnakaw na ako ng maraming coffee. Hindi naman nagnakaw. Pero hindi ako nagbayad. Ito, dadalhin ko to sa Australia. Kasi kapag kinuha ko naman lahat doon, wala nagtinda si Mami. Mama Lu. Birthday ni Ding. So, merong pa chiffon cake si Mama. Kaya ito. Ito yung hinahanap ko sa Australia, guys, na yung ganyan, sponge cake. Pero yung mga cake nila dun, very fake na, very filling. Gusto ko ganito lang. It's very light. Yeah, iba pa rin talaga. No, you don't. You don't sell that. No, you don't. Sponge cake. Sponge cake? Your sponge cake is, this is chiffon cake. You don't have chiffon cake. When you have the best. No. We have the best. Inday. Si Dodong og Inday. Hugas plato si Dodong at Inday. Si Buddy Boy. How was the fish, babe? Ang cute ng speaker. Ang liit-liit. Miss. Guys, mag-wrap kami ng gift. Tulungan mo ako, miss. Ito para sa mga mga batang babae. Si Dan pumili nito. Ito sila, ilan? 6. Tapos may 2 bag para sa 2 pinsan ko na pumunta dito na feature ko sa vlog ko. Ito para sa inaanak ni Miss. And then meron tayo dito. Ito para sa angko ko kasi binigyan siya ni Dan ng beer. Tapos sabi ni Dan, bilhin natin siya ng gift. Tapos ito 2 set para sa aunties. And then, ito 2 sapatos para sa inaanak ko yung isa. Tapos yung isa, para sa inaanak ko din pala. Tapos ito mga baril-barilan para sa mga batang lalaki doon. Gusto lang ni Dan bigyan. And then, yun lang. I-wrap natin sila. Let's go. Ito wrapping paper na bili namin sa SM for 50. Oh, 50. 6 na ata siya. Yeah, 5 plus 1. Yan. Ito yung aking dadalhin. Kulang to. Ilan lang to. Pero okay lang yan. Babe, should we wrap this as well? Nah. No? Nah. I wouldn't wrap it. I wouldn't wrap any of the kids' present. So the kids' present we will not wrap. We're not going to wrap inside. I prefer to wrap uncles, aunties. Okay. The kids are kids. You just hand it to them. I love it. Alright. So hindi namin i-wrap yung mga teddies. Tapos yung mga baril hindi natin i-wrap. Ito na lang. Sissy, when do you want to go up to the Lolas? Tomorrow. Tomorrow? Yeah, we can do it tomorrow. When we're at cockfighting? No, you're cockfighting today. Cockfighting today? Yeah. Oh, cool. Nanonood si Danny Boy ng cockfight. Kasama niya si... Anything around. We were talking about It is it. yours today. It is today, babe. No. Marlon is getting ready. You're going. You, Marlon, and Tonyo Boy. What? Is it local? What do you mean local? Is it on close by? Yeah, it is. Are you coming? Nah, Tonyo Boy is coming with you, babe. Why? Even mom said you shouldn't come. I'm fine. No, it's not good. Hala, ang liit pala nito. Uy! Hala, ang liit lang. Tapos 6 na ganito kaliit. Sus, akala ko pa naman, good deal. How much money do I need? You don't need much. Are you gonna bet? Yeah. Ay nako, itong taong to. Baka ma-pour tayo niyan, babe, ha? Alo, uy, no, not thousands.
No. 50. 50. I don't know. It's up to you. I'll bring that. You're big enough. Kinagamian? Mo ba? Ala! Shoot. At least 500. That's a lot of money. Ala. Dong, ang ipusta pila. Hi. Sige. Nag-anda, nagkwarta lang ba? Fine. Papa, kaya mo 3K lang isa. 3K, okay. Papi bets 3K on each rooster. Ano yung free candies for Easter? Yeah. Papi's rich, babe. Are you rich? I'm betting free hat. You're poor, babe. Dong, at least how much? Imong mabet. At least 500. Okay, so just do the 500. 500 each rooster? Yeah. How many fights are there? How many fights are there? Papi brought 3 chickens. 3? Yeah. Yeah. Did you bring 3,000? It's up to you. Oh. I'll grab another 1,000. Oh, anak eh. Patay na. Okay, so unahin natin kay ang aking inaanak. Dalawa pala sila. Ito una. Gusto niya ng basketball shoes. Huwag kang mag-ingay dyan. May vlogger dito. Ito. Ano? Isa na to. Shoes! Para kay Nobi. Garfield. Garfield. 1,000 pala. Naka-sale to. 1,000 pero naka-sale to. 1,099 nga siya pero naka-sale. How much did we pay for this one? They're about 1,000. Yeah. 1,000. The other one is not 1,000. Okay, nahin natin to. Isa. Ito, 6. Maliit lang ito eh. Tsaka, ano ba ito? Sa miss. Ayan, tapos na. Tapos na. So, ito para sa yan. Yang pile na yan para sa bukid. Ito para sa bukid to. Yep. Bukid. Ito. Bukid. Meron pa dun. Oops! Meron pa dun is dalawa. Ito para sa ibang ano naman to. Sa side ni Mama Lou. Oops! Point. Perfume. Ito yung Yugo Femme na pinakita ko sa vlog ko, guys. Para kay Auntie. So, ito dito. Ito para kay Angko. Iba. Yan. Tapos! Ikaw, Kel. Tagat! Ay, kawaii-ayo ang nga. Kel, hi guys ka sa mga followers mo, Kel. Hi guys! Nag-prepare kami ng 13 na round na ano daw. Kulang naman ang isa. Baka pwede green naman gamis. Hindi pwede mangga yapon. Ito mangga, meron kami 1. Tapos meron kaming dyan, peach ata yan. Ewan ko. Tapos, yung yellow, pear. Tapos ito, apple. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pwede ba yung mani? Kasi diba yung laman ng mani, round? Wala na, kulang ng isa. Iwan ko kay mama. Alam na ba ni Mama Miss na kulang ng isa? Meron ito saging. Hindi naman to pwede Hindi naman yan round. Kel, ano pang isa, Kel? Buongon? Ito, pomelo. Meron naman pomelo. Fruit day ng limonsito. Oh, pataka. Raman siya. Ay, gapataka. Dili dapat alam mo sito, che. Vegetable one siguro na. Uy.
Guys, kakain ako ng kwek-kwek. So, nagpabili ako ng dalawa. Umuulan kasi. Masarap yung kwek-kwek dito kasi mayroon siyang, ano tawag? Pepino. Yummers. Tapos spicy siya. So, itong isa, meron siyang 5 kwek-kwek. Ano to? Parang 6 na ata sila ngayon kasi nag-promo sila. Pasko. So, 6, 20 pesos. Pero usually, 5, 20. Yes. Kain tayo, guys. Nilalagay ko siya sa bowl para nakukuha ko talaga yung sauce. So, kumain na ako kanina ng isang pack, so 5. Tapos ngayon kain na naman ako ulit. Si Mark, huy, yung mangga mo. Si Mark, napakatamad niya po. Mga kaibigan, itong batang ito napakatamad. Gusto niya kumain ng mangga, pero ayaw niya i-slice ang mangga. So, tingnan niyo yung mangga niya. Ang gulo dito, uy. Ang dami kasing mga gamit. Yan. Ako ni, dili ko nag-appointment. Tingnan niyo ang kanyang mangga. Gusto niya kumain, pero sige na, ako na lang din. Iraman kayo ni. Ito ang ating kwek-kwek. Yummers. Meron siyang pipino. Yummers. Ang sarap pa ng sauce nila, kuya. Di ba, Mark? Ikaw, ano yung trip mo, Mark? Ito, guys, bibili ako niyan. Dadalhin ko sa amin. Dalawang ganyan. Jar, pakita mo nga. Bagoong Goldilocks lagi. Goldilocks. Oo nga. 70 pesos. Tapos dami na nga niyan, Mark, Lagyan mo ng sili para yummers. Magpapalaro kami, guys. May palaro si Mayora. Palarong pambansa para sa mga batang bael. Ayaw din ko sa pising yun. Yung kay pardali rekam ka daw. Ay, sa doon utama ayaw dong. Sakit kay na dong buang. Play. Ay, straight taga. Kage kana. Why do you kay? Why to lo ay? Bitahuot kay ni, sakit kay ni sa mata. Play. Speed. These are pretty good. I know, look at them. Hello. Ya, banti ba? Giba, banti ba? Gipag yun. Gilingkod. Ya, apak ito! Apak! Goding. Ya, banti ba? Giba, banti. Ayo, yung lalaki. Play. Baboy. What's up? Yeah, play. Play. Sige, Buknoy, naamay na. Apit na niya. Ay, Buknoy, apit na. Electric. Kinatagap. Sige pa, Buknoy, iyo. Lagi piso ka. Awan ding. Bong. This is like Kagisira mo. Rap. Kaya butang balik. Inala ko, stop na. Pero masaya magbiyan na Okay, balang atin. Ano na? Kail, anong laro to?
Dapat lang. Cornstarch. Ibablow nila yung cornstarch, guys. Tingnan natin. Ready, go! Tanawa na, urot na ba? Oh, this is horrible. Amli. Ipa-check. Dog na? She won, babe. Hey. Laro sila ng tubig-tubig, guys. So, meron sila nung yan, tubig. Ihahagis nila hanggang sa palayo na sila ng palayo. So, kung sino yung malaglag, talo. Sige. Si Tonyo ang ating cook. Magluluto siya ng kalderetang manok. Yan. Si Dan nasa labas. Basang-basa na yun. Nagpunta kami sa bakery kanina. Tapos umuulan. Kinuha kami ng bata na may payong. Kaya lang si Dan naman tumakbo papunta dito. Hindi siya nagpayong. Ayun, basang-basa na. How was your bakery experience, babe? You ran and you splashed water on the girl. Not true. Yes, that's true. Tumakbo siya, guys, ng malakas. Tapos naanuhan niya ng tubig yung babae. Doon na naghintay ng chicken. Kawawa naman yung babae. Eh, naka-jeans pa. Savage! Boknoy. Ito si Boknoy. Ate, montage na te. I-edit ba, montage. Bay, sige din na dapat og liyo. Ilihok, bay. Butang yung background music ba niya? Pa slow mo. Sige na, ilihok. Gitu, kaya ba ka? Okay. Tarong, ka ng dili, ma. O, di, kuan, dili, shaky. Dili ba ito? Ginayin na kaya ko na. Sige, taste it. Mango float. Yummers. Sige na. It's a bit dry. Liars was really good. Yeah, that was better. Thank you, babe. Kel, yummers, Kel. Yeah, Mars. Boo! Luto na ang kalderetang chicken ala Tony Boy. Yummers! Marlon luto na, pero wala pang rice. Rice is still cooking. Yummers! Yan yung chicken ni Miss. Looks really good, babe. Look at this. Yeah. Kain na si Marlon. Mukbang dong. Ha? Mukbang. Wala, kain lang. Kamayin mo, oy. Yo, init. Bago pa niluto? Yum! Yan. Sarap daw? Init daw. Yummers? Ayaw, nagkaso ka. Tuman yung guys mo lang. Suyam! Suyam mo, mukutan, gabli na ako. Suyam! Ay, patumarap. Ay! Lang, maganahan. Balon! Nakakangga ko din! Ay! Hello! Lawan na bakla. Hindi na kumata! Matrases! Ups! Okay, bakla. In the boomerang.
Hello! Hindi ko alam kung naka-vlog ako kanina na nagbihis ako. Nagbihis ako kasi polka dots, New Year. Magpe-prepare kami ng mga lolis. Ipapaano namin, ano ba tawag dun? Sa Bisaya, pailog. Hindi ko alam kung ano Tagalog ng pailog. Yung iaano mo, tapos kukunin ng mga bata. No, we're keeping... Nah, they're disgusting. Just keep a few. Iano namin sila, itatapon, tapos kukunin ng mga bata, lalagyan ng konting rice, mga coins, tapos mga loli. Yan. Meron tayo lollipop, tapos ito galing sa tindahan, galing dito sa tindahan, tapos flat tops. Lalagyan natin siya. Lagyan natin siya ng rice. Because that's lucky, the rice. Ito na siya guys, naglagay na kami ng loli, ito, lollipop, tapos chocolate, tapos may piso din. Lalagyan pa namin siya ng more piso at saka 5. And then, may rice na din siya. Nasa ilalim na yung rice. Pero yan yung ipapano namin mamaya. Bili kami paputok guys. Dito kami kanina. Oh, ang ingay-ingay ng mga bata. Grabe. Sila lahat nandun. Dito kami sa taas guys. Dito kami mag-ano. No, it's raining. Oy, grabe naman. Oy. Not yet. They will do the countdown. Nandun sila sa baba. Doon namin itatapon yung mga ano. 5, 4, 3, 2, Check it out. 1. Throw a big chunk, babe. Hi guys! I-close ko na tong vlog guys. Matutulog na kami. I hope na-enjoy nyo tong video. Happy New Year sa lahat. I'm pretty sure 2018 na kapag nakita nyo tong video na to. Siguro mga second week of January na. But Happy New Year sa inyong lahat. I hope you had an amazing New Year. And I hope 2018 is being good to you so far. I'm so excited sa 2018. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Happy New Year. Mwah.